Hi guys, good morning. Aga ko nagising ngayon. Tsaka maaga ko naligo na kasi nga ang tubig sa amin, Diyos ko, pahirapan. Nagluluto ako ngayon guys. Pakita ko sa inyo. Nagluluto tayo ng adobo. Favorite ni Princess. Ginigisa ko muna siya para matanggal yung lansa. Binibudburan ko siya ng maraming bawang. Tapos, magtitimpla lang din muna tayo ng kape. Tingnan yung ginawa ko, guys. Nilagay na milk, tinilagyan ko ng, ano tawag ditong halaman na ito? Photos. Yan. Hinayaan ko lang muna siyang mag-ugat. Kasi ililipat ko rin siya ng lagayan. Titimpla lang ako ng kape. Naman, guys. Kaya, yan, ingat-ingat tayong lahat. Dahil, rainy season na naman. Dami kong tutupiin. Tupi time. Buwan, nagmamassage. Ano bayad niyan? Kung magbayad mo na, ikaw talaga. Shopee daw. Shopee order. So, posible na ngayon. Kuripot na namin. Kuripot. Wala, naka-video po pala. Wala akong pamasahe. Wala na siyang budget. Akong budget. May taga-manicure na ako. Pedicure pala. Pedicure. Sabi na ako. Habang nakahiga ako. Ayan. Sakit kasi yung ulo ko, guys. Gawa na. Siguro napagod din ako. Tsaka mainit kanina nung paglabas namin yung Daddy Chris. Namaan naman ako ng init. Kaya masakit ang ulo ko. Hindi ito. Lagi ito sumasakit yung kalahati ng ganito ko dito. Migraine. Kapag tanatamaan ng init yung mata ko, sobrang sumasakit. Nilinisan ako ni Princess ng kuko sa paa. May package tayo guys from Horayos Corporation. Ayan. So, andito na yung ating vitamin at citronella spray. Tapos, meron silang binigay sa ating wipes. Ayan. So, itong spray ay 250 ml. This is repellent spray lotion, guys. Ayan. Very important ito, lalo na sa panahon natin ngayon ay rainy season na. So, ayan. Lotion type siya para sa mga insect bites. Ayan. Hi guys, maglalagay tayo ng vitamin at tanggal ng lamok. Para hindi kakagatin. Lagyan natin siya. Sana. Lagyan na lang natin na siyang lotion. Ang bango parang pili. Ay! Hi guys! Pupunta kami ngayon sa bilihan ng pagkain kasi ubos na yung pagkain nila Bruno tsaka nila Hershey's. Ayan. Ayaw nga pala guys, suot ko pala yung skirt na binili ko sa Okay. Ah. Kasama si Bruno. Nagtatatahol kasi kanina, gustong sumama. Ayan. Sama na lang namin. Huwag ka maglikot. Naku, malayo-layo pa naman yung bilihan. Kaya gusto ko magpabili kay Daddy Chris ng electric bike. E-bike pa tawag doon. Kasi nakakapagod kaya dito, lalo na pagpupunta ng bilihan namin, mga doggy din. Oh. Ang cute ng bahay niya guys. Bilihan ng mga dog food nila medyo malayo. Papunta pa ng clubhouse, unahan pa ng clubhouse. Patagilid yung lakad ni Bruno. Ang saya niya eh. Bruno! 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 Ayaw po ba? Bibili tayo ng pagkain mo, hindi tayo maglalaro dito. Sapa ka eh. Gusto mo sumama eh. Hindi ka na. Hindi ka na. Uy! Ano, ayaw niya bumaba. Akala niya magpi-play siya dito. Uy, tara na. Bruno. Halika na.
Bibili tayo ng food nyo. Ay, po. Ayun nyo. Uy, ay, kuryente. O, kuryente ka dyan. Tara na. Baba na. Tinan mo, hindi mo pa ito nakikita. Oo nga. Hindi ka na, Bruno. Sasakal. Sasakal. Huwag mo masyadong hatakin. Dito na yung bilihan ng pagkain na yun. Ayan. Bilihan ng pagkain ni Bruno. Guys, meron tayong package from Essentials. Unbox lang natin. Ooh. Ayan, meron tayong cards dito. Dami niyan. Ayan. Tapos, meron tayo, wow, may mga ganito. Inspiring notes from Essentials. Thank you so much. Ang cute! Okay, meron tayo dito. Yan. Essentials Rejuvenating Hydrogel Eye Patch. Brighten, depuff, hydrate, anti-wrinkle, and rejuvenate. O, eye patch yan. Meron tayo dito skin. Total Skin Rejuvenation Kickstarter. So, start getting results you deserve. Ito yung rejuvenating nila, guys. And meron din tayo itong Snail White Premium Gold Bar 24K na merong niacinamide, vitamin E, and collagen. 10 times for face and body soap. Ayan. Thank you so much po, Essentials. Guys, ang sarap sa pakiramdam nitong nilagay ko sa eye patch. Ang lamig niya sa mata. Nakaka-relax siya, kaya napahiga rin talaga ako. Ang sarap. Sarap sa pakiramdam.